Nakagat ka na ba ng inyong aso't pusa, nakalmot at naghahanap ng klinik na malapit sa inyong lugar at napakamura at hindi mo na kailangan pang pumila ng napakatagal? Tara na dito sa may bayan ng Mapandan. Sino nga mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. At dito nga tayo magtutungo sa may Meditech Animal Bite Center, katabi lamang mismo ng St. Joseph Drugstore. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. At andito nga tayo magtutungo sa may Meditech Animal Bite Center, na kung saan dito kayo magpupunta, hindi na kayo lalayo kung nakagat kayo ng mga aso, pusa at kung anong mga alaga nyo dyan. Na kung saan kung mayroon kayong PhilHealth number o di kaya na may member kayo ng PhilHealth, sagot na nila at libre na ang iyong anti-rabies dito. Kaya tara, let's G, ating puntahan. Pagkapasok nga natin dito sa loob mga ka-adventure, ay mayroon na silang mga pasyente dito sa kanilang waiting area. Napakalinis, napakalamig dahil may aircon pa at kumpleto pa sila sa kanilang mga permit. Sa ganitong pagkakataon mga ka-adventure, napakahalaga ang pagkakaroon ng PhilHealth ID o PhilHealth number. Dahil itong darating na Lunes mga ka-adventure, magbibigay sila ng 50 slot na kung saan libre na ang iyong mga bakuna. Yes mga ka-adventure, wala kang babayaran. Mabilisan lang ang proseso dito mga ka-adventure. Tulad ni ate, nakagat siya ng aso. Pagkapunta nga niya dito, agad-agad niyang pinakita ang kanyang PhilHealth ID at agad-agad naman siyang pinapunta dito sa may consultation room. Dito mga ka-adventure, i-verify nila kung talagang member ka ng PhilHealth. I-include nila ang pangalan mo at kung eligibility ka na, mabilisan kang papifill upan ng form. Napakamura lang ng kanilang anti-rabies dito mga ka-adventure, for as low as 750 pesos. Pero kung kasama ka sa kanilang 50 slot, wala kang babayaran mga ka-adventure mula sa unang bakuna hanggang pangatlong bakuna. At kung senior citizen ka na o member ng 4-phase, dalhin nyo lang ang iyong PhilHealth ID dito dahil wala rin kayong babayaran. Dito naman mga ka-adventure, pagkatapos kang makausap ni doktora, bibigyan ka na ng schedule para sa inyong mga bakuna. So yun ang mga ka-adventure, sobrang bilis. Agad-agad ka nang babakunahan ng kanilang mga staff nurses dito. Hindi mo na kailangan pang mag-antay ng iyong kahati sa inyong vaccine dito. Napakabilis ng kanilang serbisyo dito. Natapos agad si ate. Pag nakagat ka at nakalmot ka ng iyong mga alagang aso at pusa, pumunta na kayo sa pinakamalapit na Meditech Animal Bite Center sa inyong lugar. Mayroon nga rin silang branch sa may bayan ng Manawag at bayan ng San Jacinto. Ang Meditech Mapandan nga pala ay nag-o-open mula alas 6 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kaya kita-kits tayo sa Monday para makakuha ng libreng slot. For any inquiries, pakipalo na lang po yung kanilang Facebook page na Meditech Medical Clinic and Laboratory.